Hello mga kabisda! Magandang araw sa ating lahat! So, welcome sa aking kusina! So, anyway, ngayon magluluto tayo ng kalderetang kambing. Oo, tama, kambing. Kasi meron akong kambing galing sa aking nanay na galing naman sa probinsya ng Marinduque. Eh, binigyan ako, kaya ngayon lulutuin natin ang ating recipe ay kalderetang kambing na may cheese and all-purpose cream. So kung paano natin gagawin yun, panoorin yung aking video. Ay mga kabisdak, ito na ang binigay sa akin na kambing galing Marinduque ay. Oh, ito ay nalaga na ay. Ay paghiwain natin ini. So, ito na ay nagayat ko na ire. Oh, di ba anong laki ng hiwa? Tsaka ito yung ating ibang mga sangkap sa ating pagluluto. Ito ay carrots. Maglalagay kita niyan. Tapos ay patatas. Meron din kitang patatas. At saka bell pepper. Yan, naglalagay kita niyan. Anong sarap yan. Tsaka syempre may sibuyas yan. Paano ba kita magagisa? Syempre may bawang din at luya yan. Yan, ito ay luya o. Nahiwala ang sa maliit. Tsaka meron din tayong sweet basil para medyo may kunting bango. At ating leeks o yung sibuyas dahon. Kita'y magalagay niyan. Anong gulping sarap yan ay may bawang pao. At magalagay niya kita ng beef cubes para yun ay masarap ang ating kaldereta. Tsaka meron ding liver spread. Kita'y magalagay niyan. Meron din cream, yung gatas, Nestle cream, yan. Siyempre, may cheese yan. Dahil lang ang kalderita na tayo ay may cheese. At saka tomato sauce. Magalagay kita niyan. At ang una na ang gagawin, ay pakaluan muna natin yung karne ng kambing. Dahil yan ay may anggo. Tapos yan ay nilagyan ng asin galing dun sa Buena Vista sa Marinduque. Ay, kamusta ba kayo mga kabayan ko dyan sa Marinduque? Ayun, napakuluan lang ito ng mga saglit lang. Yun ay mga mga isang minuto lang. Tapos natapon natin yung sabaw. Siyempre sa ating pag-alaga niyaan, lagyan kita ng leeks na huwag nahiwain. Yung sibuyas dahon. Tsaka kunting suka para pangalis ng anggo. O mga kabisdak, ako'y taga Marinduque muna sa ngayon dahil ang ating sponsor ay taga Marinduque. Tapos kita'y magalagay lang ng ng peppercorn o yung paminta. O takpan muna natin at ito'y ipakuluan lang ng isang minuto. O pagkatapos ito kumulo na. At i-drain lang natin at maalis yung sabaw at saka hugasan uli. Diba, kita nyo naman mga kabisdak. Ahugas-hugas lang kita. Yan, para malis yung anggo. Yan ang ginagawa namin ay. Pagkaday niya, yung gulping sarap nito. Ay, sos, sabi ko sa inyo. Ito yung masarap ang pulutan. O pagkatapos nating hugasan yan, ang kasunod lang magagisa lang kita ng mga sangkap natin ay magapainit lang na mantika. Pagka mainit na yung mantika ay sos, alagay na natin yung luya. Siyempre yun ang mauna. Pagka yun ay lumabas na yung bango ng luya ay sos, asulid natin yung sibuyas. Halo-halo lang yan. Nakakaw. Shoutout nga pala sa pamilya Digia sa Marinduque.
Ay, nakaw eh. Yung ating airpot ay taga-Rian. Nakaw, talaga naman. So, ayan, nahalo-halo lang kita. Oh, pag mas day utoy, ito'y nanonood niyo. Oh, ikaw ay magaya nitong aking luto. Ano na yun? Oh, eh, kasunod nga yung bawang. Lagi na yung bawang. Oh, siyempre, ahalo-halo yan. Para yun ay lumabas yung kalimuyap. Anong bango niyan ay? Oh, pagkatapos niyan eh, pag lumabas na yung halimuyak, eh, ilagay niyo yung kambing. Ayan na, ahalo na kita ng kambing. Ayan na, siyempre, halu-haluin mo yan. Para yung halimuyak ng ating masangkap eh, masama doon sa karne. Oh, anong tugulping sarap ito. Ito ay masarap na pulutan. Alagay natin yung ating bay leaf, yung dry. Ay, anong bangon to toy. At konting paminta, yung powder eh. Yan ang ilagay nyo. Ayan ako, lalong masarap yan. Tapos ahalo lang kita. Ay, siyempre sa pagkaluto ng ganyan ring pakasarap na putahe eh, dapat ikaw ay masaya. Talagay mo na kita ng tubig, ano? Yon. Ay, stimiti lang dami ng tubig. Ay, pagkakulang eh, pwede naman magdagdag. So, atakpan muna kita, no? Ay, mga isang oras. Kasi ito ay medyo matigas. At, katapos ng isang oras, ito na. Ating nima na kita ay malambot na. O, at tusukin lang ng tinidor. O, pag yan ay natusok na, ibig sabihin malambot na. Pag kayo malambot na, pwede na natin ilagay yung ating ano, yun, ang ating tomato sauce. Yan ay Filipino style. O, kita? O, ayan o, diba? Ay, sus. Sabi ko sa inyo, toy. Ahalu-haluin daw eh. Para yan ay mag-mix. Ay nakaw, ito na. Ilagay na natin ng all-purpose cream. Nakita nyo naman yan, no? Creamy-creamy eh. Ay nakaw. Haluin nga ni. Mag-halu-haluin lang yan. Ay siya. Ang lapot ni Ray mamaya. Pag yun ay hindi masarap, ay nakaw. Anong ingay ng aso ko ay. Ay, sa puntong ito ay pwede na natin ilagay ang ating liver spread. Nakaw. Okay, kahit kambing yan. Alagyan pa rin ng liver spread yan. Pwede yan. Yan ay dagdag pang pasarap eh. Tapos haluin mo ito eh. Yan. Halu-haluin lang yan. Parang yan ay ang karni ay malagyan ng mga iba-ibang lasa. Yung ating sangkap na pinaglalagay dyan ay mapuntaan sa karni. Anong gulping sarap niyan. Tapos yung cheese ay ilagay na rin. Nakaw, talaga naman. Kaldereta na cheesy pa. Ganyan rin ang kulay. Dahil yan ay hindi ko na nilagay ng tomato paste. Pwede nang ilagay ang ating carrots. Yan, para may gulay din. Nakaw. Tapos ang patatas, syempre. Tapos i-mix lang yan. Nakaw to eh. Ang sarap ni Ray. Ay, sas. Yung sabaw pa lang eh, ulam na. Ay,
na, dikit lang yung cheese ay matanggal sa aking pang sandok. Tapos tatakpan natin. Mga 2 minuto lang. Ayos na yan. Oh, after ng 2 minuto, abuksan natin utoy. At ito na ang kinalabasan. Ayan, ay pwede na. Ay sauce. Oh, hahalo daw eh. Hahalo-halo ng kaunti. Oh, ay sauce. Anong gulping sarap nito. Pag ito ay hindi masarap, ay tapon ko na ito. Ay sauce. At tingnan daw kung malambot ng patatas. Ayun, malambot na, pati yung carrots. Pwede na yan. O, syempre, ilagay na ang bell pepper. Eh, kailangan lang ng bell pepper dyan para may kunting kulay. At saka yung terang leeks natin dyan, ilagay na rin. O, diba utoy, anong ganda. Haluin lang yan. Tapos yan, ay tapos na. Ay nako, maraming salamat sa inyong panonood eh. Eh, sana eh, nagustuhan nyo ang ating video. At sana eh, nabigyan ko kayo ng kaunting idea kung paano magluto ng kalderitang kambing. So, maraming salamat sa inyong suporta. At magkita-kita tayo sa sunod nating video. O, siya, kakain na tayo. O, dyan na kayo. At maraming salamat po.